gabi po sa lahat. Happy New Year po sa inyo. Tina. Lagyan ka natin ng ano. Alam mo nakasama yung ano niya. Mag-mic tayo, Dad. Ano na? Ayaw mo. Oh, diba? Bakit wala pa? Masisidaw ka? Hindi naman. Hindi naman maano. Ayan, may 1 million viewer na tayo. Mag-iingay. Uy, wag mo. Ano yung ano, Dad? Para mas maliwanag. So, bumati ka na. Try ko yung ano, parang mas malinaw yung ano. Hello po. Happy New Year po sa inyong lahat. Nandito po kami ngayon sa Iriga City. Kahit na walang viewers. So, masaganang pagmamahal po, Prospect Nation. Happy New Year po sa lahat. So, nag-decide lang kami na mag-live ni Mr. The Prospect dahil isasalamat para kay Oliver. Although hindi namin kasama ngayon si Oliver, pero kailangan namin magpasalamat. Magme-message tayo. Magbabasa din tayo ng mga messages mamaya para sa mga nag-iwan ng mga comments na magaganda na sobrang ma-appreciate namin. So, babasahin natin yung ngayon. So, magsasalita ka na. May 3 waiting. Meron tayong 3 million viewers. Shoutout sa ating 3 million viewers in the house. Happy New Year po sa inyong lahat. And yan, isang bagong taon na naman. Diba? Lang busog ako. Shoutout sa mga mag-dinner. Papasaway yung anak mo. Doon nga, nagdalaro tapos si Baby. Papasaway. Dad, can you check kung gumagana yung ano? Mic, please. Ayun, mas maganda. Sa laptop mo? Andun. So, ayan. Upan ka makakapagbasa ng comment. So, shout yung mga nandyan po, yung mga punta. Please, leave comment para mas mapasalamatan namin kayo. So, dito kami sa Iriga City. Dito kami mag-spend ng New Year with his family. Yeah. So, shout out sa Riboya family. Ako na. Tutugod muna ako ng barbecue. Sige na. Ikaw bahala. Dito lang ako Sige po, babasa-basa. magpapaalam muna po ako kasi magtutuhog pa ako ng barbecue para mamaya. Hindi, ang boses mo parang wala ka sa wisyo. Pagod ka ba? Barbecue, di ba? Tutusukin. Sige na. Tingnan mo na ito. Okay. Fix mo na natin. Ay! Okay na ba? So, magbabasa tayo ng comments na magaganda. So, sino kaya yung nandyan? Pa-shoutout naman sa
dalawang nandyan na nanunood sa atin. So, alam ko busy-busy na ang lahat, kaya okay lang. Leave po kayo ng comment para mapasalamatan kayo. So, maraming salamat po sa 275,000 na nanood sa first content ni Oliver. So, maraming salamat po. And lumalaki po pa din po siya. So, maraming salamat sa mga nanonood. Meron na po tayong episode 2, 3, and 4. So, kahapon lang po yung 4. Puntahan niyo. Nakaka-inspire po siya para sa Christmas. So, kasi dumating yung mga blessings ni Oliver. Ay, mali. Wala ako ng puntawa ako sa Facebook. Wait lang po medyo mali ang aking face. Fix natin. Ayan, okay na ba? So, tinubuan tayo ng pimple habang New Year. Wait lang po. So, shoutout sa 3 million viewers. 3 million, na dami-dami natin. Okay lang yun. It's the quality, not the quantity. Yun, 4 million na. Shout out tayo ng mga manunood at nag-leave ng comments. And mag-leave din po kayo ng comments dito para mapasalamatan kayo. So, thank you so much. Napakaganda po nung end ng year natin dahil i-feature natin yung storya ni Oliver na sobrang nakaka-inspire, lalong-lalo na sa mga kabataan. And kami mag-asawa po ay sobrang na-inspire. So, maraming salamat. At nandyan din kayo, please share yung first content, episode 1 to 3 and 4. I-share nyo po yun sa mga nangangailangan. So, isa po yun sa mga advocacy namin na marami nang nangyayari, grabe yung mental health natin, nagde-deteriorate, and napakagulo ng mundo, dami-dami nangyayari, ang daming toxic sa social media. So, ito lang ang ma-share natin, yung magbigay ng inspiration instead of contributing to the toxic activities and toxic people around the world. Why not share yung mga mas nakaka-inspire at mas makakatulong sa atin, diba? So, malay mo yung pag-share mo ay makakapagpabago ng pananaw ng isang tao na nawawalan na ng pag-asa sa buhay. So, yung buhay kasi ni Oliver, very inspiring. So, sana i-share niyo yan. Watching from Hong Kong, Ma'am Juvie Arcino, thank you so much. So, maraming pong salamat sa ating mga OFW, Overseas Filipino Worker, na nagsusupport sa atin. So, ang dami-dami nyo. Thank you so much. And kami pong mag-asawa ay Overseas Filipino Worker din before. Galing kami ng Abu Dhabi. So, kami po ay sumasaludo sa inyo sa
sa pagiging bayani para sa ating bansa. So thank you so much. Again, shout out Ma'am Juvie Orsino from Hong Kong. So ayan po, yung mga nandyan, so 8 million viewers natin, please comment para mas pasalamatan natin. So thank you so much and please do share the live para makita nila or makita nila na pinapasalamatan at na-appreciate natin yung support ng yung lahat. Uy, thank you so much. $20 Hong Kong dollars, Ma'am Juvie Orsino. Thank you so much for sharing. Happy New Year po sa'yo. Ayan. So, thank you again. Late na yung Christmas. Belated Christmas na. So, nagpa-Christmas pa kayo. Thank you so much. So, Happy New Year, Ma'am Juvie. So, magbasa tayo ng comment. Shoutout sa 7 million. Ma'am, may maipapa-shoutout po ba kayo, Ma'am Juvie, sa inyong, sa pamilya nyo? Tagasan po ba kayo sa Pilipinas? Ayan, eto. Shout out tayo ng mga comments. Sort natin yung pinaka niya. So, sa mga gusto ba pong tumulong, yung link ng Prospect Nation page, the Prospect Nation page namin, nasa lahat ng description ng video. Please click the link para makapagbigay ng tulong para kay Oliver. Hindi po kami nagbibigay, ang dami kasing nagme-message ng address, ng contact number ni Oliver. Please understand na kailangan namin, responsibilidad po namin si Oliver, kailangan namin siyang protektahan. And pinagkakatiwala niya po sa atin ang communication para sa maibigay yung help na kailangan niya. So, please PM or DM us sa the Prospect Nation page kasi ako po mismo yung nag-answer nun. And we will make sure and we are transparent na maibibigay namin lahat ng ibinibigay nyo kay Oliver. So, thank you so much po. So, si Ma'am Juvie, siya na po, Happy New Year too. Malaking tulong na po yan, Ma'am Juvie. And hindi po kami tumitingin sa laki o liit ng binibigay nyo para sa amin or para kay Oliver. It's actually the thought or yung pagmamahal ang mas tinitingnan namin. The mere fact na nagbigay kayo, ang pinaka-importante yun is nagmamahal kayo at nagsusupport kayo sa amin. So, much love po tayo and we are grateful kung ano man ang binibigay nyo. So, thank you so much po. So, sa Mindanao po, shoutout po sa mga family ko sa Pinas, Bantaya family and Lagudas family. Okay, so, sige, basahin natin. Shout out sa family ni Ma'am Juvie Orsino ang Bantaya family and Lagudas family na nasa Mindanao. So, Happy New Year po sa inyong lahat. Sana makaabot itong aming live para mas maabot kayo and sa pamamagitan namin ay mas mabati kayo ni Ma'am Juvie na nasa Hong Kong. So, Happy New Year po, Ma'am. Sana marami kang kasama ngayon na nagsiselebrate ng New Year. Ang importante yung pagmamahal at paano natin haharapin yung New Year. So, sabi ko nga dun sa post ko, let's face the New Year with compassion and love. Yun talaga, much love. Kaya po ang Prospect Nation ay laging nagsasabi ng much love. Kasi kailangan nating spread ng pagmamahal. Hindi yung toxic, yung mga toxic at mga magugulong pangyayari. Ayan, so shoutout again kay Ma'am Juvie Orsino. And thank you so much sa 20 Hong Kong dollars. Thank you. So shoutout daw kay Patrick Kyle Ramos. Pa-shoutout po sa Ribuya family dito sa Iriga City. So shoutout Ribuya family dyan sa Iriga City.
Kamusta naman kayo dyan? Kamusta naman ang pag-celebrate nyo ng New Year? Patrick Kyle Ramos. Sa pamangkin po namin yan, si Patrick Kyle Ramos. Shout out sa 6 million viewers. Pa-share po ng live para marinig nyo na na-appreciate namin lahat ng comments, lahat ng support na binibigay nyo. Okay, so hanap tayo ng ng mga magandang comments dito. Sa ano muna, hindi kasi natin natapos yung comment sa part 1. Ang dami-daming magagandang comment sa part 1. So sabi ni Ming Manuel, saludo ako sa inyo, Oliver, hanga sa lakas ng loob mong harapin ang mga ganyang sitwasyon. God bless you and guide you always in your family. This is comment from Ming Manuel. So thank you so much, Ming Manuel. Sige, hanap pa tayo. Ito. From Fika Bigting. Kahanga-hanga ka, Oliver, hindi hadlang ang kapansanan mo para mag-aral ka at magsikap ka at para sa pamilya mo. Dalangin ko na maraming tumulong sa'yo at sa pamilya mo. Sabay, may mag-donate ng wheelchair sa'yo. God bless you and your family. Again po, si Oliver ay may wheelchair sa bahay nila. However, hindi niya po magamit kasi gusto niya po pumasok mag-isa. Walang tutulong sa kanya kasi nasa trabaho yung pamilya, yung papa niya and yung mama niya ay may sakit. Nag-aaral din yung isa niyang kapatid na kasama nila sa bahay. So gusto niya mag-isa lang siyang pumapasok. And ang wheelchair po, hindi niya po yun mabubuhat pag sasakay siya. So ang pinaka-request niya talaga na nagamit niya na before, na very useful sa kanyang pagta-travel from home to school ay skateboard. So, kukunin ko tong pagkakataon na to na magpasalamat kay Ate Boots from Houston, Texas. Kasi nagpadala na po siya ng, hindi siya normal na skateboard. It's a cruiser board na medyo malaki ang gulong para dun sa dadaanan niya. Napakatibay po. Nag-focus talaga sa quality si Ate Boots para kunin yun. And may mga stuff pa na kasama yun, mga gadget, mga gear para mas safe si Oliver. So maraming salamat po, Ate Boots. Binili na yun personally para mas maganda yung quality, mas magamit ni Oliver ng matagal. So thank you so much. Hindi lang po siya simpleng cruiser. It's very expensive from the US na pinadala niya pa. Ang pagpapadala, ang shipment fee ay napakamahal na. So, dun pa lang, maraming salamat talaga, Ate Boots. At hindi nyo tinitingnan kung mahal, tinitingnan nyo na mas makakatulong talaga kay Oliver. So, thank you so much again, Ate Boots from Houston, Texas. From Luisa Dorado, hello po. Hello sa'yo, Ma'am Luisa Dorado. And Ma'am Marivic Pakay, good evening po. Happy New Year po. Happy New Year po, Ma'am Marivic. Thank you so much. Pa-share po ng live para mas marami tayong kasama ngayong para salubungin natin ang New Year. So alam ko po, busy-busy na ang lahat sa paghahanda para sa New Year. And okay lang na maghanda, mag-abala sa mga pagkain, pero mas importante yung pagmamahal na share natin sa family. So thank you so much sa inyo at nandyan kayo kahit busy na kayo. Ayan, hanap pa tayong magandang comments. From Jasmine Torres, good job, Oliver. Huwag kang susuko sa pangarap mo at laging positive para sa future mo. I'm proud of you dahil hindi hadlang ang kapansanan mo para maabot mo ang pangarap. God bless you always. So that's from Jasmine Torres. So ito pong mga binabasa natin, yung mga magagandang comments na nag-iwan ng tatak sa aming mga puso, sa amin ni Mr. The Prospect, na iniwan nyo para kay Oliver. And of course, nababasa po ito ni Oliver and napaka-grateful din po siya na na-appreciate na siya. So, thank you so much again sa inyong mga comments. So, dito po to sa part 1.
Sabi ni Morado Bareng, determination to the best before end. Napakaganda. Very well said. Priority, kingdom of God to stand still, maintaining balance to balance amidst international amid. So, this is from Morado Bareng. Thank you so much, ma'am. Okay, sana pa tayo. Ito. From Bernadette Miranda, you are a role model sa mga kabataan na konting bagay lang nagrereklamo sa buhay at iba pa. Ang pogi mo pero ang pinakamalakas sa pagkatao mo ay ang fighting spirit mo, determinasyon at tiwala sa Diyos. Ito ay aral sa mga kabataan at sa buong mundo. Oliver, I wish you all the best in the near future, your health, faith, and hope. Stay strong and live with the love of God, and one day or someday, I bet you all your dreams come true. In Jesus' name, amen. Merry Christmas and your family. Thank you so much, Ma'am Bernadette Miranda. Napakaganda pong message yun for Oliver. Thank you so much. Eto. Susan Madarcos, from Susan Madarcos. Sobrang nakakaiyak, grabe, napaka-determinado dyan mag-aral. Sana may mabuting puso na mabigyan siya ng wheelchair man lang o panglagay niya sa binti niya. Nakakaawa, sana mga vloggers matulungan niyo siya. So, panoorin niyo po yung iba naming live, pasasalamat sa mga binibigay para kay Oliver. And meron na rin po tayong episode 2, 3, and 4. So, may mga good news po doon. Panoorin nyo din. So, thank you so much. Again, sa ating mga sponsors. Sabi ni Aris O. Dilaw Official, habang pinapanood ko ito, tumutulo ang luha ko. Nakaka-proud ka, kuya, na-inspired ako sa'yo. Tutulungan kita kaya pupuntahan kita. So, this is from Aris O. Dilaw Official. Okay, so Sir Aris, please communicate us through our Facebook page. Kung pupuntahan mo po siya or bisitahin mo siya, sasamahan ka namin. So, thank you so much again, Sir Aris O. Dilaw Official. Hello po, miss na namin sila padi-padi. Miss the prospect, miss na sila padi-padi. Meron po kaming vlog nung content nung Christmas, kila padi-padi. Okay naman po sila. Meron pong, nandun po yung asawa ngayon ni Manayoli na nag-aalaga sa kanila. So, ginaano ko nga, tinatanong ko kung pwede niyang i-consider na doon na muna tumira. However, gusto niya kasi makapag-provide din. Wala dito yung trabaho niya or wala doon kila Manayoli yung trabaho niya. Pero kung siguro may makapagbibigay ng negosyo or mapagkakakitaan ni Kuya Janjan, baka doon na daw siya tumira. Kasi gusto niya rin maalagaan yung mga bata at kumpleto sa ilang pamilya. So, napakabait po ng asawa ni Manayoli ngayon. So, sana lang may magbigay ng konting puhunan para sa kanila. So, thank you so much, Ma'am Luisa Dorado. Again, shout out kay Ma'am Juvie Arsenio. Thank you so much for sending us $20 Hong Kong dollars. And Ma'am Maribig Pakay and of course, Ma'am Luisa Dorado. So, sa 9 million viewers po natin dyan, please, mag-iwan po kayo ng comment para mapasalamatan. And kung meron po kayong gustong i-shout out, onti man po yung kasama natin ngayon, pero marami pong nanonood after. So, yung unang-una po nating live na pinag-uusapan natin sa Oliver, nasa 15K na din. So, thank you so much na kahit tapos na yung live ay pinapanood nyo pa rin. So, kung magpapa-shoutout kayo, baka mabasa din ng ating mga kapamilya dito sa Pilipinas, lalong-lalo na yung mga kapatid nating OFW dyan. So, kahit pa paano kasama nyo kami na isi-celebrate ang New Year. So, magpa-shoutout na po tayo. Please leave a comment para mabasa natin. Hanap pa tayo ng magandang comment sa first part ni Oliver.
So, ito si Ma'am Evelyn Mabalot. Ang maganda sa kanya yung skateboard na may remote control, hindi wheelchair para mababa lang yung sasakyan para hindi siya mahirapan. Kinonsider po ni Ate Boots na yung electric and remote control yung skateboard. However, medyo sobrang bilis nun. Natakot kami na baka. And masyado siyang mabigat. Hindi siya basta-basta madadala ni Oliver. So, ang ginawa na lang ni Ate Boots ay yung talagang cruiser. Kasi, tiningnan natin yung way, napakabigat, baka hindi niya madalas. Pero yung cruiser, napakagaan lang yun. So, kung makikita nyo, nasa part 4 po, yung latest content natin, binigay namin, sinurprise natin sa Oliver. Napakasaya po ng bata nung makita at magamit yung cruiser. So, salamat again, Ate Boots from Houston, Texas. Ayan, hanap pa tayo. So, sa 10 million viewers natin, please, ayun, may tinatanong si Ma'am Luisa. Sana dyan na lang si Junjun para maalagaan ng mga bata. Kaya nga po, Ma'am Luisa sana, actually, Janjan po yung pangalan niya. Sana doon na lang siya. Napakabait, nung kausap ko siya, sincero talaga siya sumagot. And maganda yung effect niya sa mga bata. Hindi kasi lumalabas daw yung mga bata. Pag nandun siya, pag matutulog siya, matutulog din yung mga bata. So, napapasunod niya. Alam naman natin na kailangan talaga ng kalinga ng mga bata na nilapadi-padi na galing sa tatay. So, ayun, Mr. Prospect, ano po handa nyo dyan po sa inyo? So, naganda po kami ng, si Mr. The Prospect, tsaka si Papa, naghanda ng, anting pang salo-salo namin. Pansit, barbecue, pa ba? Mga malagkit, at, lumpia, so hindi ko po memorize. Wala kasi tayong talent sa pagdating sa kusina. Kaya dito muna tayo at kasama nyo magla-live. Ayun, mag-leave po kayo ng comment. Thank you so much for for watching sa 6 million viewers. Again, Ma'am Juvie Arsenio. So, shout out sa pamilya ni Ma'am Juvie na nasa Mindanao. So, Bantaya family and Lagudas families ng Mindanao. So, thank you. Kayo, Ma'am Luisa, taga saan po ba kayo? Para ma-shout out din natin and yung family nyo. So, syempre, Dorado family, taga saan po kayo? And kung may papa-shoutout pa po kayo, Ma'am Luisa. So, thank you si Ma'am Luisa. Lagi nakasupport yan sa atin eh. Kahit, simula kay Lapadi-Padi, nandyan na yun si Ma'am Luisa Dorado. So, thank you so much, Ma'am, sa support mo sa ating channel. Hanap pa tayo ng magandang ito. Sabi ni Miss Cora Vlog, sino pa yung may kapansanan, matayog ang pangarap at malakas ang loob? Lord, sana may tumulong sa kanya. Makatapos sana si Oliver. Nakakahanga ang mga ganitong tao. Salamat po, host, sa pag-feature nyo sa buhay na tinatahak ni Oliver. God bless po and more power. So that's from Miss Cora Vlog. May mga nag-communicate po sa atin na gustong tulungan sa college na pag-aaral ni Oliver. Anak, please close the door. So, say hi. Hi. Hello. Hello. Anak, close the door kasi naririnig yung Dali na, close the door. Yes, thank you, baby. Ayun, from Rojas City po sa Capiz, si Ma'am Luisa Dorado. So, shout out, Happy New Year sa Dorado family sa Rojas City. Merry Christmas, Pastor. What? Merry Christmas. It's New Year already. Happy New Year. Sabi mo, Happy New Year, everyone. Happy New Year, everyone. Ano? Today. Wow. So, flying kiss. Flying kiss. Wow!
Happy New Year, everyone! Mommy, From the Daddy. prospect. Mommy, Daddy, Yana, happy family! Happy New Year! Oh, wow! So sweet. Oh, go to your dad. Thank you, baby. Daddy, we're going to cook. Masarap. Yung masarap. Thank you, Ma'am Luisa. So, yan po ang aming nag-iisang anak, si Yana. She's turning 5 this May. Salamat po, Miss the Prospect. Cute baby mo, Miss the Prospect. Thank you so much po, Ma'am Luisa Dorado. Ayan. Again, shout out and Happy New Year sa Dorado family from Rojas City sa Capiz. So, thank you so much. So, yun nga po, as I was saying, nung ko muna. Nagulo na ako ng anak ko. So, I was saying, magkakaroon, or may nag-communicate na po sa atin para magtumulong kay Oliver sa kanyang college. So, sana po mag-materialize. And yung iba po, may magsisend daw ng laptop, magsisend ng phone para sa kanyang pag-aaral. So, siguro po this January, hindi pa po siya na-materialize. Pero, the mere fact po na you are communicating with us and nangangako na mag-help. Thank you so much po and more blessing para sa inyong lahat. So, again, kung sino man po ang gustong tumulong, please send us message through the Prospect page. Let's inspire and be inspired daw, sabi ni Yan. And sabi mo, let's always inspire and be inspired. Anak, please close the door. Yana? Ayan, hanap pa tayo ng magandang comment. Anak, yung comment. We need to read the beautiful and inspiring comments for them. You say hi to our followers. Hello, I'm baby. Your baby. What's your name? Diana Gabriel Aribuya from Egypt. From Egypt daw. Ano ba to? United Nations? This is a festival. United Nations, ano? No, don't write anything on your hand. Mommy, look, this is Kelly. That's Kelly. Who is Kelly? This is scary. Oh, that's scary. Okay. Look at hello. Sabihin mo, shout out to 6 million viewers. Shut up sa 10 viewers. 610 viewers. You're too honest. Kulit niya. Ako yun. Hanap pa tayo. Ito sabi ni Sir Celestino Magno, tululuha ko dito kay Oliver. Tuloy mo lang yan, Brad. May awa ang Diyos. Mayroong tutulong po sa inyo. Sigurado ako, dasal lang po, Sir Oliver. Nakaka-inspire ka. Yung iba dyan, kumpleto ang mga sarili. Pero mga tamad naman at mga hold-upper pa at drug-addict pa. Kaya grabe, tululuha ko sa'yo. God bless po sa'yo, Sir Oliver. So that's from Sir Celestino Magno. Okay na? Anak, no. Excuse me po. Anak po. Move it. That's our light. Doon na. Yes, may na ako. Papunta naman. Hindi yan pwedeng ilagay dyan. Mami, Daddy ko naman. ihawak ko lang. O, doon na kayo sa labas. Hawakin ko lang. Ako na makawak. Kulit. Maribic Borak. From Ma'am Maribic Borak, good evening. Host Tamsak Dan, Happy New Year sa inyo. Maraming salamat po sa mga nagpa-tamsak dyan. Thank you so much. At sa nag-share ng ating live. So medyo dumilim, sorry. At pinaglaruan ng bata yung flashlight natin. So yun, thank you so much. Ito na, maghahanap pa tayo ng magagandang comments. Ito, sabi ni Alfred Guillam, Sir Alfred Guillam,
Maaari po bang makuha ang name at address ni Oliver at kung meron siyang GCash, sa konting maitutulong sa kanya ay makapag-abot din naman. Kung meron siyang CP number, isa akong pastor ng maliit na kawan ng Panginoon dito sa Tarlac. So maraming salamat po, Pastor Alfred Guillam. Nag-leave po ako ng comment. Sabi ko po kung pwedeng mag-send po kayo ng message sa The Prospect Nation page. Hindi ko pa po yun nare-receive. We can only give the name and address. Pero may GCash number po akong nakalagay dyan sa ano natin, sa description. GCash, personal GCash number ko po yan. Pero, we can promise you na makakarating po yan kay Oliver. Wala pa po kasi siyang GCash ngayon. Pero, gagawa po or mag-create po tayo ng sarili ng GCash para diretso na po doon sa kanya mapupunta. Pero at this point, sa amin po muna pinapadala ang mga tinutulong. So, nire-report naman po natin yan sa live at sa create natin ng content. So, thank you so much po sa mga magpapadala. Please send us message. Pero nandyan po yung GCash number sa description ng ating video. Thank you so much po. Ayan, hanap pa tayo. Ang daming comment sobra. So, recently po, ang part 1 ng video ay meron ng 200,700 views na po siya. So, papunta na road to 300,000. So, sana po makarating ng 300,000. And ang dami-dami din pong comments dito. And magagandang comments. So, thank you so much po sa lahat ng support nyo. Ito rin po si Mr. Cinco Rodolfo A. Ano po ang address ni Oliver para kung may chance ay bibili ako ng wheelchair para sa kanya. Salamat po. Nag-comment din po ako na mag-message sa The Prospect Nation page para mabigay natin yung address. So please send us message. Sir Cinco Rodolfo A. So shout out sa mga nanonood sa atin na nag-comment. Ma'am Juvie Arsenio. And thank you for sending us 20 Hong Kong dollars. And Maribik Pakay, Ma'am Maribik Pakay, Luisa Dorado, Ma'am Luisa Dorado, and Ma'am Maribik Burak. So, yung 11 million po na nandyan, please leave comment para mapasalamatan po natin. At kung meron po kayong ipapa-shoutout, shoutout po natin yan. So, sa family po ni Ma'am Juby Arsenio sa Mindanao, Bantaya and Lagudas family, and family din po ni Ma'am Luisa sa Capiz, Rojas City, Dorado family. So, Ma'am Maribik Borak, saan po ba kayo ngayon? Ano pong lugar nyo? And sino po ang gusto nyong ipa-shoutout para i-shoutout natin? So, thank you so much sa mga nagko-comment. So sabi ni Rexon Lugaos, yung iba sa atin palagi nagrereklamo kahit kumpleto naman ang parte ng katawan. Tol, palagi mong tatandaan, may magandang plano si God para sa'yo. Basta have faith in Him lang. At saka pagbutihin mo lang ang pag-aaral mo. You've inspired me too. God bless you, Tol. Sabi ni Sir Rexon Lugaos. Ayan. So thank you so much sa pag-comment, sir. And sana yung mga nanood nung sa part 1 ay na hindi nakapag-subscribe, please do subscribe. Malaking tulong po yun. Ang pag-view nyo at ang pag-subscribe nyo, malaking tulong na po yun para mas matulungan din namin mag-asawa si Oliver at para mas may maabot pa na maraming tao ng istorya at inspirasyon na ibinibigay ni Oliver. So yun, malaking tulong na po yun at ma-appreciate na natin lahat. So thank you so much po sa mga magsasubscribe at sa mga magsashare ng video. And sa family nyo, marami din pong
na nanood nung part 1 sa The Prospect Nation page at shinare at tinag pa yung ibang family members. So, thank you so much po sa pag-a-appreciate ng storya ni Oliver. Maraming salamat po. Sabi ni Narciso Benitez, ni Sir Narciso Benitez, body parts lang ang kulang sa'yo, pero kumpleto naman ang puso, isipan at damdamin mo. Gamitin mo lang yan para maabot mo ang pangarap mo sa buhay. Very well said, Sir Narciso Benitez. Thank you so much po. Sabi ni Ma'am Emelinda Englatiera, gagabayan ka ni Lord sa iyong pangarap. Laging may ipinadadala si Lord para matupad mo ang iyong nais marating sa buhay. Laban lang. Sabi ni Ma'am Emelinda Englatiera. Ganda naman ng last name mo, Ma'am Emelinda. Wow. Sabi ni Ma'am Marvin, si Sir Marvin, sorry. Marvin pala to. Sorry, Sir Marvin Borak. Sa Garay, Bulacan po ako. Girl talaga. Sorry. Matagal na din ako nanonood sa'yo. So, Ma'am Marvin Borak. Ayan. Sorry po. Na-confuse ako. Pero, Ma'am Marvin Borak from Sagaray, Bulacan. So, thank you so much po sa support nyo. Napakalaking tulong po yun sa amin at sa ating mga tinutulungan. So, thank you, Ma'am Marvin Borak. From Sagaray, Bulacan. So, thank you sa Borak family and shout out sa Borak family sa Sagaray, Bulacan. Ayan. Thank you so much po. Ito, sabi ni Sir Felix Morata, mapagpalang araw sa iyo anak, Oliver. Isa ako sa nakapanood at naging saksi sa napakagandang kwento ng iyong buhay. Nakakahanga ang mga batang tulad mo. Tama yan, huwag mong ikahiya ang katangiang meron ka, bagkus naging inspirasyon ka ng marami. Totoong walang ibang makatutulong sa'yo, kundi ikaw lang mismo. Tulad ng mga nasasabi ko rin sa iba kong mga apo. Oliver, anak, dapat kang magpasalamat unang-una sa Diyos na sa kabila ng kalagayan mo, napakalakas ng loob mo para harapin ang anumang hamon ng buhay. Ipagpatuloy mo lang yan at sa bandang huli, may nakalaang magandang bukas sa iyo, anak. God bless sa inyong lahat. This is from Sir Felix Morata. Very well said po, napakagandang mensahe para kay Oliver. Thank you so much, sir, sa time na mag-iwan ng ganito kagandang mensahe. Maraming salamat. And I couldn't agree more sa sinabi mo na let's always be grateful sa kahit na maliit o malaking tulong na ibinibigay or regalong binibigay sa atin ng Panginoon. Yun po yung pinaka-importante, ang maging grateful sa lahat. So, gratitude, mas lalo tayong binibless kapag laging may gratitude sa ating puso. So, thank you so much for reminding us with that important message from God. Sir Felix Morata. Yun. At lahat po sana ng ginagawa natin, we do it all for the greater glory of the Lord. Yun po yung pinaka-importante. Ayan. So, naglo-load pa ang mga comment. Shout out sa 8 million viewers. Thank you so much for being with me, for being with us. Kasama namin mag-asawa. Thank you so much. Again, from Sir Marvin Borak, Ma'am Marvin Borak, sorry, from Sagaray, Bulacan, at sa iyong family and sa iyong support. Thank you so much. Ma'am Luisa Dorado from Rojas City, sa Capiz. And Ma'am Maribik Pakay, taga saan? Happy New Year po from Maribik Pakay. And Ma'am Juvie Arsenio from Hong Kong, thank you so much po. Hanap pa tayo ng magandang comments. Sabi ni Tamban Vibes,
Go lang, Brad. Gwapo ka, porsigido sa buhay. Andyan si Lord, tutulong sa'yo sa pamamagitan ng mababait na tao sa paligid mo, Brad. Palangiti pa si Oliver. Kapit lang kay God. Dong Oliver, naawa ako sa'yo. But still, kaya mo yan. Laban lang habang may buhay, may pag-asa. Tiis muna sa ngayon, Dong. May tutulong sa'yo. Antayin mo lang. So, thank you so much for your hope, Sir Tamban Vibes. Ito, Sir Marlon Dakuma, grabe ka Oliver, napasubscribe tuloy ako sa channel na to. Dahil sa'yo sana po ay matulungan niyo siya sa kahit ano pa mang paraan na makaluluwag-luwag sa buhay ng kabilang pamilya. So thank you so much Sir Marlon Dakuma. Sana po lahat ng nanood ay may ganyang kaisipan na mag-subscribe sa amin. So please do subscribe dun sa almost 300,000 na nanood kay Oliver. Sana po ay nag-subscribe kayo para mas marami pang maabot ang ating channel at mas matulungan natin si Oliver at ang iba pa nating tinutulungan. So thank you so much again. And isa sa mga advocacy ng The Prospect ay hindi lang yung charity na tumulong at magbigay ng pera o magbigay ng grocery. Gusto nating mag-iwan, mag-share ng education o ipamulat sa kanila na hindi habang buhay ay may tutulong sa kanila. And dapat, sila pa rin dapat, sa kanila pa rin, magsisimula ang pagbabago ng kanilang buhay. So, nandyan lang tayo para tumulong. Yes po. So, shout out sa 10 million viewers. Pasok! Wait lang, nagsarado yung... sino nagsara? Hello. Hi. So, say hi again. Hello, what's your name? Sayonara, Gabriel. I'm Buya. Siana Gabriel or your buya. Okay, go to your dad. Alis si dad. Dali na. Close the door, please. Thank you. Wait lang po again. Ayan. So, thank you sa patience niyo sa amin. Thank you ulit sa mga nag-comment. Hanap pa po tayo. Sabi ni Alden TV, nakaka-inspired. Pray lang kay God, gaganda at giginhawa rin ang buhay mo. Kuya, saludo po ako sa inyo dahil porsigido po kayo sa pag-aaral. Sana maraming tumulong sa kanya. Thank you, Sir Alden TV. So, shout out sa 9 million sa mga silent viewers natin dyan na sumusuporta. Thank you so much po. Kahit hindi na, yun, dito lang mapasalamatan namin kayo na kahit hindi kayo nagpaparamdam, nandyan lang kayo, nanunood sa amin. Maraming salamat po. Isa po kayo sa mga nag-i-inspire sa amin para makapagbigay ng quality content at magandang storya. So, maraming salamat po. Ang pagtulong po natin, ang pagbigay po natin ng content ay hindi simpleng vlogging lang po. Lahat po yan pinupuyatan at pinaghihirapan. So, shout out sa tumutulong sa akin mag-edit. Ang aking anak-anakan na si Chanli, si Christian Leia. So, shout out sa iyo anak. And supportahan niyo rin po ang channel niya, Chanli, dyan sa YouTube. So, thank you so much again. Naalala ko, pinipilit ko or minomotivate ko lang siyang mag-edit dati. Tapos ngayon, mas magaling pa sa akin at minsan hinahayaan ko na lang siya. Napakagaling sa storya din. So, yung mga tinuturo ko, nakukuha niya. So, thank you sa mga tulong mo sa amin, Christian Leia. Ma'am Lourdes Castasus. Thank you sa mga sponsor ni Oliver. Sana dumami pa ang tutulong sa kanya. God bless. So, ma'am, thank you so much. Shout out kay Ma'am Lourdes Castasus. Taga saan po ba kayo, Ma'am Lourdes? Meron po ba kayong
gustong i-shout out, please comment para po mapasalamatan ko kayo and i-shout out natin through para mabati na din natin ang Happy New Year. So thank you so much po sa inyong comment, Ma'am Lourdes Castasus. Wait lang po. Meron lang akong gagawin. Hanapan natin yung iba pang comment. So, Happy New Year! Happy New Year po sa lahat. Sana harapin natin ang 2023 ng mas positibo at mas maraming punong-puno ng pagmamahal. And sa mga nangangailangan ng tulong at may mga pinagdadaanan. So, ako po ay may pinagdadaanan din na victim din po kasi ako ng anxiety. So, buti na lang nandyan yung asawa ko na tinutulungan ako to cope up with my anxiety. And malaking tulong na nanonood tayo ng mas positibo sa umaga. Imbis na manood or magbasa tayo ng toxic na comments sa Facebook or sa social media, mas magandang manood na lang tayo ng mga nakaka-inspire na makatutulong sa atin, 'di ba? So para mas mapangalagaan natin yung mental health natin. So wait lang po. Ayan. Ma'am Lourdes Castasus, again, shout out sa'yo at sa family mo. Saan po ba kayo? Kung gusto niyo pong, pwede po bang i-share nyo? Kasi mga nag-share ang mga nandyan na nagko-comment. So, Ma'am Luisa Dorado from Rojas City, Ma'am Marvin Borak from North Sagaray, Bulacan, si Ma'am Juby Arsenio from Mindanao, Ma'am Maribig Pakay, ikaw po ba to? Sorry po kung hindi ko kayo ma-recognize, pero kung si Ma'am Maribig Pakay ito, paki-confirm naman po. Thank you po. Thank you po sa panonood, Ma'am Maribig Pakay. So sabi ni Ma'am Marie Carmack, maging malakas lang si Oliver at huwag panghihinaan ng loob. Balang araw, makakaahon din sila sa hirap. May awa naman ng Diyos, basta lagi lang siyang malusog at walang sakit, lalagpasin din niya ang kalagayan niya. God bless, sabi ni Ma'am Marie Carmack. So thank you so much for your comment, Ma'am Marie Carmack. Shout out sa'yo. Shout out sa 8 million viewers natin. Share natin yung share natin yung live natin sa Okay, so let's go back. Sa mga silent viewer po, thank you so much again. I can thank you enough sa support niyo sa aming lahat. Sa aming mag-asawa. And sa channel namin, thank you so much. Ayan, sabi ni Ma'am Lourdes Castasus, taga San Pedro, Laguna po ako at sinusubaybayan ko po kayong mag-asawa. Salamat po sa inyong pagtulong kay Oliver. The Lord will bless you more and more. Thank you so much, Ma'am Lourdes Castasus. God bless you po and your family and Happy New Year po sa inyo. Diyan sa Castasus family sa San Pedro, Laguna. So, thank you so much po again sa support.
malaking tulong po sobra ang inyong support sa aming channel. Maraming salamat po. And sana po, bilang ganti, makapagbigay po kami ng mas quality and mas nakaka-inspiring na content. So maraming salamat po again. Aming content po ay hindi lang po basta-bastang content, pinaghihirapan po at pinag-iisipang mabuti para mas maka-inspire at makapagbigay po sa inyo ng makapag-inspire at makapag-entertain po sa inyo. So maraming salamat po. Again, from Castasos family of San Pedro, Laguna, shout out and Happy New Year sa inyo. Thank you so much. I'm so grateful for your support, Ma'am Lourdes Castasos, Ma'am Marvin Borac, Ma'am Luisa Dorado, Ma'am Marivic Pakay, and Ma'am Juvie Arsenio. Thank you so much po. So sa mga hindi po na nandyan po, silent viewer, na nanonood lang, maraming salamat and Happy New Year din po sa inyo. God bless you all po. Pero kung makakapag-comment po kayo para mas ma-mention kayo at kung may ipapa-shoutout, thank you so much po. Ma-appreciate po namin yan. Sabi ni Eldefonso Laudit, Sir Eldefonso Laudit. So, medyo mahaba-haba ito. Isa sa nakaka-touch na nabasa ko. Nakarelate ako sa iyo, bro, kasi katulad mo rin ay may kapansanan. Biktima ako ng polio noong 1-year-old pa lang daw ako. Nakalimutan ko na yung gumagapang ako, yung kung maglakad mula sa aking pagkabata. Tulad mo, mga magulang at mga guro sa paaralan ang nagpalakas sa self-confidence ko sa sarili hanggang sa makatapos ako ng pag-aaral hanggang kolehiyo. Sa ngayon, 50 years old na isang government employee dito sa Matnog, Sorsogon. May asawa at isang anak na lalaki. At napagtapos na rin namin mag-asawa ang aming anak sa kolehiyo sa taong ito sa kursong criminology. Kaya nakaka-proud ka, bro. Go lang, marami tayong ganyan. Ang buhay na sa ngayon ay successful sa buhay at buhay pamilya. God bless you, bro. Na ako, Sir Eldefonso Laudit from Matnog, Sorsogon. Maraming salamat po. I'm sure nabasa to ni Oliver at nakaka-inspire po na i-share mo yung iyong storya kay Oliver. So, nakaka-inspire po yan. So, maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Sabi ni Ma'am Luisa Dorado, sensya na po, busy lang po. Maraming salamat, Ma'am Luisa. Alam ko po busy kayo. So, the mere fact na nandyan pa rin kayo, maraming salamat. Alam ko busy ang family sa pagpe-prepare ng handa. So, Happy New Year po and mag-enjoy po kayo habang hinahanda yung inyong mga pagkain. So, salamat po. Hanap pa tayo ng sabi ni Shady ATV, so shout out kay Shady or Shady ATV. Nakakabilib ka naman, Oliver. Humahanga ako sa kung paano ka lumalaban sa buhay. Kaya idol kita, katapangan sa paglaban sa mga hamon sa iyong buhay. Keep it up and God bless you more, Oliver. Thank you so much, Shady ATV. Excuse me po. Hanap pa tayo. So, marami ring mga nagha-hashtag ng KMJS. So, thank you so much po. Sabi ni Rev Trends Online, proud ako sa imo, Oliver, taga Bicol, si Sir. So, Rev Trends Online, proud ako sa imo, Oliver. Ipagpatuloy mo lang kami kung anong nasimulan mo lagi kalang manalangin, darating ang araw na makakamtan mo rin ang mga pangarap mo. So, thank you so much, Rev Trends Online. So, shout out kay Christian Lea nag-message. So, ayan, nag-message din si Oliver. Thank you so much, Oliver. Happy New Year sa iyo and sa iyong family. Sorry at wala kami ni Kuya Romo, pero uwi na kami bukas, so magkikita tayo. So, again, shout out
Ma'am Boots tuloy. Ate Boots from Houston, Texas. I miss you po. Asan ka na? Uy, ayan na, si Chanli. So, ayan. Happy New Year, Mrs. The Prospect, sabi ni Chanli. Anak, thank you so much. As I was saying earlier, gusto ko magpasalamat sa iyong mga tulong and sa pag-treat mo sa akin bilang mentor mo. And nakaka-proud ka kasi dati pinipilit lang kitang mag-try mag-edit. Pero ngayon, mas magaling ka pa sa akin. So, good job. And salamat sa pagpupuyat. Alam mo yung part 4, whole day tayo nag-shoot. Tapos, whole night tayo nag-edit. So, nakaka-proud ka. Thank you so much sa iyong dedikasyon sa pagtatrabaho. Saan mo yun nakuha? So, maraming salamat. Again, Christian, Leia, or Chanli. Thank you so much. Proud kami ni dad mo. Thankful kami ni dad mo na nandyan ka para tulungan kami. So, thank you again, Christian. Happy New Year sa'yo at sa iyong family, kay mama mo. Pakisabi, Happy New Year. Ayun. Si Christian po ay isa sa mga anak-anakan ko when I was holding a ministry sa aming Paris Youth Ministry. So, matagal din po ako naging coordinator ng Paris Youth Ministry ng St. Catherine of Siena. So, doon po kami nag-build ng foundation, Christian at sa kanyang mga kapatid. So, isa sa mga experience ko na talaga nagpatibay sa akin at hindi ko makakalimutan is yung mag-lead sa mga bata sa ating youth at tumulong sa kanila to build leadership and spiritual and strong relationship with the Lord. So, nakakamiss din yon, kaso mas may dumating yung calling na to na mas mag-share sa maraming tao. So, tapos na po ang ating tawag dito, ang paghawak ng ministry. Pero, kasama ko pa rin ang mga kabataan ngayon dahil ako po ay isang teacher sa grade 9, sa high school teacher. So, grade 9 po siya. Grade 9. So, economics. Araling panlipunan po kasi ang aking tinuturo. So, ayan. So, talagang first love ko ang mga kabataan. Kaya hindi tayo malalayo dyan. Excuse me po. Sabi ni Sir Floro de Vera, anak, isa kang kahanga-hanga. Mabuti ka pa di buo, pero mas dinaig yung mga katulad mo na kumpleto. Ang katawan, sa pera pero di nila binigyan ng halaga. Ang Diyos lang ang bahala sa'yo, anak. Marami kang katangian sa buhay. Ingat, anak, sana ikaw ang modelo sa mga kabataan na naligaw ng landas. God bless you always. I love you. Ingat ka lagi at magdasal. Thank you, Sir Floro de Vera. Thank you so much po. Alam niyo po yung kwento ni Oliver ay shinare ko din sa aking mga estudyante kasi very inspiring po talaga. Ang dami kasi mga estudyante na pumapasok ka lang para sa baon or sa kaibigan, pagdating sa klase wala, tulog or nakanganga. Pero 'di ba, kung matitingnan nila si Oliver, hindi kompleto, hindi buo, pero napakasipag at buong-buo yung kagustuhan niya or pinaninindigan niya talaga yung pangarap niya. So, nakaka-inspire para sa mga kabataan. So, thank you again, Oliver. Gusto ko rin magpasalamat sa parents ni Oliver na hindi nagdalawang isip na mag-share, na i-share yung storya ni Oliver. Hindi sa kung ano pa man, kasi gusto talaga nila na ma-inspire yung ibang kabataan na hindi mawala ng landas o maligaw ng landas. So, maraming salamat po sa inyo, sa mama at papa ni Oliver at sa mga kapatid niya. And thank you din po sa principal ni Oliver, si Mr. Robert Ablao. So, thank you so much. Teacher ko po siya ng second year high school. And yung asawa niya po, si Ma'am Jing, ay kasama ko po sa Araling Panlipunan department as head teacher, and napaka-supportive po na mag-asawa sa amin mag-asawa din. So, thank you so much, Mr. and Mrs. Ablao. Thank you po. Okay, hanap pa tayong comment.
Gusto ko pa rin po pala magpasalamat sa previous sponsors ni Oliver. Yung si Sir, halos anonymous po ito, si Sir from Bulacan. Si Ma'am Raquel, nagpadala po siya sa GCash ng second live namin. Yun, from Bulacan. Opo, tas ayaw niya kasi magpa-mention. At meron pa pong galing sa ibang bansa na nagpadala rin and magpapadala rin ata ng package. So, thank you sa inyo mga anonymous sponsors. And thank you again kay Ate Boots from Houston, Texas, sa ating major sponsor na halos lahat ng tinutulungan natin ay tinutulungan. Maraming salamat po, Ate Boots. Hindi lang dyan, kundi sa pagmamahal na ibinibigay mo sa aming mag-asawa. At sa time, lalong-lalo na sa time kasi napaka-busy niyang tao sa Houston, Texas. Pero umaga at gabi ay nakakapagbati pa sa atin at nakikipagkwentuhan. So thank you so much sa friendship and for the love sa aming mag-asawa at kay Yana. Thank you, Ate Boots. So, shout out sa 11 million viewers. Happy New Year, Mrs. The Prospect. Welcome po. Thank you po, sabi ni Shanli. So, support po natin, Shanli. Yan po yung, vlog niya. Kaso, nag-stop kasi tinutulungan tayo. So, thank you so much sa yung sakripisyo, anak. Sabi ni Sir R. Sharif Taop, kaya mo yan, Oliver, take up psychology and office administration. You'll make it to the NGOs and be an inspiration for the disabled. You are never deprived of humanity. You are more human to me than most people I meet. Thank you, Uploader, for creating a meaningful content and source of inspiration. Wow, napakaganda. Thank you so much po, Sir R. Sharif Taop. Napakaganda ng sinabi niya kay Oliver. You are never deprived of humanity. You are more human to me than most people I meet. Tama po kayo. Ang iba dyan, buong-buo, pero mas nagpo-focus sa negativity at nag-iisip ng masama sa ibang tao, 'di ba? Pero si Oliver, kulang, pero buong-buo ang paniniwala at napaka-pleasant na bata. Pag nakikita mo siya, napaka-pleasant, may inspire ka talaga. So, imbis na maawa, mas nagbibigay talaga siya ng inspirasyon, lalong-lalo na sa aming mag-asawa. So, thank you so much again, Sir R. Sharif Taop, for the very kind comment. Maraming salamat. Excuse me po. Ayan. Namamaos na tayo. Ito. Sabi ni Sir Alfred Solamo, napaiyak ako sa videong ito, mas mapalad pa pala ako dahil sa akin, isang kamay lang ang may diferensya sa akin. Na polio kasi ito nung maliit pa ako, yung kaliwang kamay ko. Pero kahit na polio ito, nagagamit ko pa naman. Pero siya, awang-awa talaga ako sa kanya. So, thank you so much for your comment, Sir Alfred Solamo. So, maraming nag-hashtag sa KMJS at kay Sir Rafi Tulfo. Sabi ni Sir Peter Gaiban, proud of you, Oliver. Grabe ang challenge sa buhay niya. Dapat yan ang suportahan ng gobyerno. Thank you so much po. So, maraming busy ngayon at hindi nanonood. Pero, kaya I appreciate kung sino po yung nandyan na nanonood sa live natin. Maraming salamat dahil kahit busy kayo, siguro naka-open lang or nakikinig lang kayo sa ating live. Thank you so much po. Ito. Sabi ni Senior Pobre,
Tapos ang daming kabataan na sobrang arte, may tagyawat lang ayaw nang pumasok at nahihiya, baka tuksohin daw. This young man is blessed with a strong faith and determination. If I only have a way to assist him in his education, I would. Sana yung may extra at nakaluluwag naman dyan ay makapagpaabot sa kanya ng kaunting tulong. So thank you so much, Sir Senior Pobre. So, nandyan po si God. Thank you so much sa mga prayers kasi may mga nag-communicate na po na tutulong sa education ni Oliver pero hindi pa po siya materialize pero sana po ay mag-materialize and in God's time and God's will may magbibigay po talaga ng tulong para kay Oliver. Sabi ni Sir Dario Evangelista, he is crying for suppression of his self-pity. Great boy of hope and aspiration, have the people, especially students and his classmates, to offer sacrificial physical assistance on scheduled day to carry this handicapped Oliver. So thank you so much, Sir Dario Evangelista, for your suggestion. Nabasa ko na po ito nung second live. So, pupunta po tayo sa part 2. Marami din pong comments doon na hindi pa natin napapasalamatan. So, yung part 2 po ay yung nakilala natin kasi nagtatanim pala si Oliver. So, yun yung nandun sa part 2. Panoorin nyo po yung buong content. Hindi pa po natin napasasalamatan yung comments dito. So, we have 167 comments for the part 2. So, hindi pa po nakakapanood ng part 2, part 3, and part 4. Please, nood na po kayo. Kasi nakaka-inspire, mas nakaka-inspire din po. So, sabi ni Sir Marlon Gonzaga, nakaka-inspire ang batang ito na sa kabila ng kanyang kalagayan, hindi mo makitaan ang kahinaan. Laban lang, Oliver, samahan mo lang ng dasal at makakamit mo ang iyong mga pangarap. Thank you so much, Sir Marlon Gonzaga. Sabi ni Toby Agaton, Oliver, lakasan mo ang loob mo, tol. Pareho tayo na mahirap ang buhay. Hanga ako sa'yo. Tumindig ka, tol, at ipagpatuloy mo ang determinasyon mo para maabot mo ang iyong pangarap. Matindi ka, hanga ako sa'yo. Tuloy ang buhay, Oliver. God bless you po. So, from Toby Agaton. Sabi ni Sir Vic Fishing Vlog. So, shout out po kay Vic Fishing Vlog. Isa rin po siyang vlogger at ito po yung message niya. Salamat, sir, na sa pagtulong niyo kay Oliver. Isa rin po akong PWD or differently abled. Walang dalawang paa, isa lang ang kamay ko. Sir, paki-shoutout din po yung channel ko, Vic Fishing Vlog. Salamat po. So, shoutout kay Sir Vic Fishing Vlog. So, same po sila ng pinagdadaanan ni Oliver. Ito po, sabi ni Mami Violis Diaries. Mami Violis Diaries, maraming salamat sa inyong mag-asawa. Palagi niyong tulungan si Oliver na makatapos siya sa pag-aaral niya. No skip ads po tayong lahat para kay Oliver nang matulungan siya nila the prospect. So thank you so much po. Yun po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Napakalaking tulong po yun at sa nag-share at paulit-ulit na nanonood at sinishare sa pamilya. Thank you so much po. Sobrang laking tulong. Ito, sabi ni Sir Mario and Yumi Brizuela,
How can I contact him? I want to help him finish his college education. He sounds like he's from Bicol. I will be in the area next year. So, nag-message po ako sa iyo, sir. Please contact us through our FB page, The Prospect Nation. So, tutulungan ko po kayong mag-reach out kay Oliver. So, thank you again, Sir Mario and Ayumi Brizuela, na gustong tumulong sa pagtapos, para makatapos ng pag-aaral si Oliver. And by the way, I have to mention, si Ate Boots pala ay nag-promise until na matapos niya yung senior high school ni Oliver, ay siya ang magbibigay ng baon o yung allowance niya. So, yung dun sa part 4 po, binigay natin yung allowance ni Oliver for January. So, nung December nabigay na natin. So, thank you so much. Hindi lang sa mga gadgets, sa mga gamit, dun sa pera na pinapadala mo, Ate Boots, kundi sa pagmamahal mo kay Oliver at sa ating mga tinutulungan. Thank you so much po. Ito pa si Mr. Fernando, how much is the wheelchair? I will pay for it. I will pay for it. So, nasagot ko na to si Mr. Fernando and meron kaming napag-usapan. Wait lang po, excuse lang po at may kumakatok. Doon ka lang muna kay Daddy. Wala. Asan si Daddy? Umalis. Malis po. Say hi na. Hi. Andun si Kuya Tantan. Dali, greet mo si Kuya Tantan. May ano yun si Kuya Tan. Wala. Dito ka na. Dito ka lang. Sing na lang. Are you sleepy? Are you sleepy? Sleepy na ang aking baby. Good night. Good night, baby. Wow, kakakain mo lang. Ako. Pakakainin ka ni Daddy. Go to your dad. Dali na. Lang talaga. Say, Happy New Year. Happy New Year, Kuya Tan. Si Kuya Tan lang. Sing na anak yung at ang hirap. Dali na, sing na. Dali na. You want to dance? Dance na dito. Dali na. Entertain mo yung manonood natin. Dali, dance na. Wait lang. Yung Kasi baka ano gusto mo? Wednesday Adams. O sige. Kaso anak, baka maano tayo eh. Wag lang natin ipapananig masyado. parinig natin kasi Hindi pwede kasi maaano tayo. mag-distract. I said this face. Disco. Okay, then na. Dance na. There you go. Hilig niya pong sumayaw. Nice! Very nice, baby. That's all. Yung Wag na yan. Wag na yan. that this is So, ano pa? Ano pang gusto mo? Ay, yung ding, ano yun? Ting, ting, ting. safe sa digayin mo na. Emerasidi. Nagdididang lang din na. Dali. Sing mo na lang, tapos i-dance mo. Dali na. 1, 2, 3, go. Safe sa
maligay nila. Ay may asipin. Ting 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 tang tang tang. La ting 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 tang tang tang. Dali na! Aray ko. Let's fix your hair first. Go to your dad na. Wala. Sorry po at andito ang aking Where's your dad? Go to your dad. Dali na, nag-work si mami. Dali na. Yan na. Huwag mong sarahin ang door, ha? Okay po. Thank you, baby. Wala. Thank you, baby. Oh, Ma'am Sis Joe Motovlog, hello. So, matagal tayong hindi Happy New Year sa'yo, sis. Thank you so much. Si Sis Joe Motovlog, ay isa rin po to sa mga nag-sponsor sa atin. Kung maalala nyo po, si Pai Ingo. So, thank you so much, Sis Joe Motovlog. Ten. What's that? Please close the door. Thank you. Nail cutter here. No, don't use the nail cutter. Wait lang po. Sinara ko muna. Hindi tayo makapag-read ng comment. So, eto na. Hanap na tayo ng comment. Nanggugulo na ang aking baby. So, Sir Dario Evangelista again, thank you so much, Mom Boots, for sponsorship to Oliver's need. If I have the financial means, I will do the same to help Oliver. Thank you, Sir Dario Evangelista. From Ma'am Rowena Culia, salamat din sa mga taong ginamit ng Diyos para matulungan si Oliver. God bless you po. From Sir Arnel San Juan, tama lang yan na ganyan ang tulungan natin saka nakaka-inspire sa ibang tao, lalo na doon sa mga normal ang pangangatawan. So thank you, Sir Arnel San Juan. Sabi ni Mamila Dove, may the Lord bless you abundantly and keep you strong and healthy. Keep the faith in Jesus our Lord and Savior. So, amen po, Mamila Dove. Sabi ni Shoab Ali, I'm sorry po if I cannot pronounce your name properly, but correct me if I'm wrong. Shoab Ali. Good evening, boss, ma'am. Pwede ko bang makuha ang FB or contact number ng bata na yan? May kapansanan para po personal ko at makausap upang tulungan kasi pwede niya kunin sa Palawan ang tulong. God bless you po. So, nag-send po ako ng message again to send as message para mabigay ko po yung address and contact information ni Oliver. So, thank you po. Please contact us through our FB page. The Prospect Nation page nasa description po ng lahat ng video natin. Sabi ni Sir Joey Villanueva, napasubscribe tuloy ako dahil sa maganda ang inyong hangarin sa kapwa natin Filipino. Oliver, kasama ka na ngayon sa araw-araw kong panalangin at gusto kong malaman sana kung pwedeng magpahatid ng help. So, from Sir Joey Villanueva, nag-send na rin po ako ng message. Please send us message through our FB page. So again, Happy New Year, sis Jo Motovlog. Please support her channel as well, Jo Motovlog. Chan Lee, thank you. Ma'am Lourdes Castasos ng San Pedro, Laguna. And shout out sa Castasos family. Happy New Year po sa inyo. Ma'am Marvin Borak from North Sagaray, Bulacan.
So, shout out sa Borak family. Happy New Year. Ma'am Luisa Dorado from Rojas City sa Capiz. Dorado family, thank you so much and Happy New Year. And Ma'am Juvie Arsenio and Bantaya and Lagudas family sa Mindanao. And si Ma'am Juvie Arsenio ay nasa Hong Kong ngayon. So, thank you so much po. Sabi ni Lovely Dad, God bless you Oliver, palagi kitang pinagdarasal na palagi kang iligtas sa kapahamakan at palagi kang bigyan ng magandang kalusugan. Mahal ka ng Diyos Oliver. Maraming salamat po sa mga nagbibigay ng tulong, nagsusupport sa aming channel for Oliver at sa mga nagdarasal. Napaka-importante yan po sa amin at kay Oliver. Maraming salamat po sa inyo. Sabi ni Love and Cares, Danny, grabe nakaka-inspire si Sir Oliver kahit sa ganyang sitwasyon niya ay napaka-positive niyang tao. Dapat talaga malaran ang dedikasyon ni Sir Oliver lalo na sa mga kabataan. Ganun din ang mga nakatatanda. Ibang klase Sir Oliver, sobrang nakakahanga at nakakamangha sa mga bagay na ginagawa niya. Talo pa niya ang mga normal na tao na kumpleto sa lahat. Thank you, Sir. At na-feature nyo si Sir Oliver. Sana marami pang tulong at blessing ang matanggap ni Sir Oliver at ng family niya. God bless you all. So, that's from Love and Cares, Danny. From Sir Ronaldo Legaspi, many thanks to the Prospect Group at pagtulong nyo kay Oliver sa mga sponsors. Samantala, yung ibang kabataan, complete sila buong katawan, mga pasaway pa sa magulang, tamad, may bisyo pa, asa pa sa magulang, kahit may pamilya na. Inuuna ang bisyo. God bless you all. Sabi ni Sir Ronaldo Legaspi. Sabi ni Ma'am Bliselda Bolden, maraming salamat sa pag-feature nyo kay Oliver. Baka pwedeng gumamit ng skateboard si Oliver. So, Ma'am Bliselda, meron na pong skateboard. Paki-check po yung part 4 ng kwento ni Oliver. So, sabi niya po, pag pumasok sa school niya, meron po ba siyang cellphone para sa homework niya? Gusto ko pong bilhan siya kung wala siyang cellphone. Thank you po. Ma'am Bliselda Bolden, please send us message to our FB page. Nandun po yung contact information kung paano nyo mabibilhan si Oliver ng cellphone. So, antayin po namin para malaking tulong po talaga kay Oliver yung cellphone sa pag-aaral niya. Baby, please wait. Mapagod po ako. Later na, baby. Diyan ka na muna kay kuya. Tulog po ako dyan. Tutulog daw si baby. Matutulog ha, hindi magpapasaway. Matutulog. Tulad. Ang gusto ko makita yung mga Tawag ka ni Lolo. Ano na? papi. Say goodbye na. So, hanggang dito na lang po muna siguro ang aming live. So, again, thank you so much sa ano. Ngayon po, Wait lang. pupunta po dito si Ate Bunang ko. Kasi magbabalo kami. Shout out kay. Oop. Shout out kanino? Sa akin. Kanino? Thank you again, Ma'am Juby, sa palipad mo, 20 Hong Kong dollars. Thank you, Teacher Gilby. Teacher Juby. Thank you so much po. Ayan si Mama nanonood. Hi ka kay Mama. Hello, Mama. Mama!
Andun si Mama. Hi ka. Mama. What do you wanna say to Mama? I love you, Mama. I miss you. Wow, I miss you and I love you, Mama. Para Mami, ba't dito na kayo titira? Hindi, uwi lang tayo bukas, anak. Anong oras? Hapon. Morning? Doon ka na muna kay Lolo. Go to your Lolo. Kung saraduhin ko ha? Yes po, thank you. Nak, please close the door. Kulit na yan. Close the door. Dali na. Asan si Daddy? Umalis. Umulis po. Sana punta sila. Dan. Kantahan natin yung ano. Dali na kanta tayo. What do you wanna sing for them? Hindi. Oh, get your dada. Hindi pa pala. Hmm? Amin. Hindi, akin na. Hindi pa ito panis. Amuyin natin, ha? Kung tanis na. Oh, huwag malikot, anak. Mahulog na yung kidla. Ay, panis na na. Amoy ko? Halika. May sasabihin ako sa iyo. Sabi mo ka. May sasabihin ako sa iyo. Sabi mo kay Lolo. Bigla ka ng gatas. Dapat ito kasi panis. Dali na. Go to your Lolo. Bigay mo na to kay Lolo. Okay, mamaya na lang pagdating ng Daddy. Lagay mo na muna to doon. Sorry po. Lagay mo na content for Oliver dun sa school niya. So, abangan niyo po. Abangan nyo na lang po. So, hindi ko na muna magkwento. So, ayan. So, thank you again, Ate Boots from Houston, Texas. Sana nanonood ka kasi parang tulog pa si Ate Boots. And thank you rin po sa aking kapatid, si Ate Ning. Nag-help po siya, pa-shoutout ko, nag-help po siya kay Pai Ingo. Nagbigay po siya ng isang sakong bigas kay Pai Ingo nung Christmas kasi umuwi sila at pumunta si Pai Ingo. So, thank you so much, Ning Tibay, for your help. Shoutout din po sa buong Team Oragon. Thank you so much sa property ng 28 kahit ang lakas ng ulan pero nag-enjoy po tayong lahat. Team Oragon sa aming team leader, Sir Oragon Honey, sa aming mga kasama, DJ TV Official, Pai Potol, Tenka Bisoto Official, Nicolanas Vlog, Simply Cat of course. So thank you so much and Artista PH, thank you so much kasama natin yan sa Team Oragon. Anak, close the door, please. Magpa-music tayo habang mag-iantay. Ako eego. What? Magpa-music tayo habang Tan. Audio library. Para hindi tayo hindi tayo kay audio library. Ay. Hanap tayo magandang music. Infraction. Tan.
tan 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 tan. Christmas. You want music? Baby? Ay, no. Bigyan mo na doon kay ano, Dad? Where's Dad? Umalis pa. Mali. Oo. Be careful. Sa police station. Why? Kasi kukuha daw doon Mr. Kanina? Dito ka, dali. Christmas, Christmas. Christmas, Christmas with my heart. Christmas, Christmas in my heart. Believe, So again, thank you so much po sa inyong mga tulong kay Oliver and sa mga magagandang comments na binibigay nyo. And thank you. Please share. Paki-share pa po yung mga content ni Oliver. Napaka-inspirational po talaga. Sana ma-reach natin yung 300,000 at least doon sa first content sa part 1. So thank you again sa mga nag-support. Mama, titi ako. Apo. So, hanggang dito na lang po ang aming live. So, ang aming pasasalamat. Thank you again for your support. And Happy New Year. Lagi po natin tatandaan. Ang importante po ngayon ay ang pagmamahal sa lahat. At let's spread positivity and love. So, much love. Namaste. Shoutout sa lahat and Happy New Year. Thank you again for your help. Hello?